naman po, Kaching Kapampangan, habang panayan tamo pong lambot itang babi tamo, natin ang ating pang lumpiang Shanghai sa ating munting negosyo. Ipiprepare ko lang po ito habang nagpapalambot ako ng baboy. Ito po yung aking ginagamit sa aking lumpiang Shanghai. Singkamas at saka po mga celery at bell pepper, giniling, at saka the secret ingredients, hindi sasabihin ni Kaching Kapampangan. Kasi iba-iba naman po tayong diskarte sa paggawa ng Shanghai. Yung akin po, ito yung aking mga nilalagay. Siyempre, kanya-kanya din naman po tayong mga secret ingredients. Di po ba, Kaching Kapampangan? King singkamas. Nilalagyan ko po kung singkamas yung akin Shanghai kasi pang negosyo. Pero pang bahay, pwede pong wag na. Pero mas masarap din naman po may singkamas kasi healthy naman to eh. Gulay. Yung iba kasi mas gusto nila maraming baboy. Pero dahil pang negosyo, pwedeng dagdagan ng vegetable, mga gulay. Ni Kaching Kapampangan. Tuloy-tuloy lamang po natin itong i-prefer habang ang ating baboy ay nakasalang. Dapat ang isang nanay, isang wonder nanay. Habang naglalaba, pwedeng gumawa ng ibang gawain. Ako naman, habang nagluluto, sinasabay ko ang aking paggawa sa aking paninda. Shanghai. Ako ba ilalagay? Mamaya po i-blender natin to. Saka mga sibuyas, lalagyan din po. Ni Kaching Kapampangan, maraming sibuyas. Kasi pampalasa po yung sibuyas eh. Mas kinanong luto yung pwede yung pampalasa. Medyo marami-rami itong hiwain ko na to kaya mamaya idadaan na natin sa gilingan. Piprepare ko nito kasi nagsundo pa ako ng anak, naggatid pa ako ng baon. Si Wonder Nanay, si Kaching Kapampangan. Thank you Lord sa kalakasan na binibigay niyo po sa amin. Salamat po ng marami Lord Jesus sa pagkakalob niyo po sa amin ng kalakasan sa araw-araw. Kaya laging mag-pray, magpasalamat sa ating Panginoon dahil sa binibigay niyang kalakasan sa buhay natin. Sapagkat wala tayong magaon sa buhay natin. Di po ba, Kaching Kapampangan? Wala tayong may pagmamalaki sa ating Panginoon. Dahil tanging siya lamang po ang nagbibigay ng lakas, ng talino. Tanging siya lamang po ang naggumagabay sa atin. Kaya sa kanya lang po tayo higit na magtiwala. Hindi kanino paman, kundi sa kanya lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan ang mga bilin ni Kaching Kapampangan, manalangin, magtiwala sa ating Panginoon sapagkat ang ating Diyos may magagawa po siya. Ngayon naman, sunod na natin ang ating sorry po, napaso ako. Ang ating kamatis at saka siling panigang. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo para yung lasa niya lumabas po. Kaching Kapampangan ang ating panglumpiang Shanghai.
Tamang-tama pagkatapos ng baboy. Maraming bell pepper po ang ilalagay ko kasi pampasarap din to sa lumpiang Shanghai. Tapos na nating iwain yung mga carrots at ngayon itong mga bell naman. More bell pepper. Tsaka sibuyas. Dadagdagan ko pang sibuyas. Dadagdagan ko ng sibuyas yung ating Shanghai. Sandali lang natin mauubos ng sibuyas na. Ayan, tsaka mga bawang. Sibuyas, bawang, lagyan din po natin ang ating Shanghai. Talagay ako. Pampalasa din kasi itong bawang. Mabango siya sa lumpiang Shanghai. Yan. Ngayon naman po, lagay natin ang ating labanos. Sandali na lang ito at pwede na nating kainin. Kunin ko lang yung mga kamatis para mapsalap, mapiga-piga sa Tagalog. Bango ng sinigang pag may siling verde. Yung powder na sinigang na lang po ilalagay ko para hindi na ako malambot na yung ating karne. Malambot na yung baboy natin, no? Kaya timplayin na natin. Lagyan natin ng patis. 2 lang patis. Tanggalin ko lamang po itong yung siling berde. May durog na lang. Puta, sumobra naman sa anghang yung sabaw. Di na makain ng mga bata. Din yung ating nor asim. Tingnan po ang aking mga chikiting. Wala pang ulam. Hello. Hello. Yan, hello po. Kamoy. Hello po. Dumating na po kami. Wala pang ulam. Si Aching Kapampangan. Yan, hayaan lang natin kumulo at palambutin ang ating labanos. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating pechay para makakain na tayo, mga Kaching Kapampangan. Betchin. Yan, konting kulo pa. At ngayon naman, tikman na natin ang ating sinigang. Kung anong lasa.
Okay na. Kaching Kapampangan. Huwag kalimutan. Subscribe, like, and share ang aking mga video para po sa next video ay mapanood niyo po ako muli. Yun lamang po. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.